Kasi nawala yata yung mga production facility dito sa Pilipinas. Kaya inaano na nila, ini-smuggle na nila dito yung droga. So, mag-ingatan na. Kaya marami na akong bumbisla. Hindi talaga successful pa rin ma'am kasi nawala dito. Yes, yes. Kaya tinanggal nila giniba nila yung mga facility dito. So lahat nanggagaling na sa abroad kasi wala nang facility. Hindi kayo naniniwala lumala. Talagang nawala lang. Tapos Mahirap talagang labanan ng droga. Oh, mahirap. Bihirang presidente will have the nerve to fight drug lords. Kasi sila, medyo matitindi sila. Pag ikaw ay nagalit sila, baka patayin ka nila. Marami silang pinapatay. Kaya matapang lang tong presidente. Kasi siguro wala na siyang iniisip sa kanyang buhay na this is his last job. Gusto niya nang magputigil. Kahit nagbibigay ng danger sa